Sige, plaka na. Mamisang tayo lang ako kaagala. No, nakaala kayo, bagaan nyo. Nagpapatuloy ang caravan ng Land Transportation Office o LTO kahit pa holiday para puspusang maipamahagi ang mga bagong plaka para sa taong 2014 to 2017. Hindi na lang ito isinasagawa sa kanilang tanggapan tuwing Lunes hanggang Biyernes, kundi maging sa kakalsadahan tuwing Sabado at mga piling lugar tuwing holidays. Ngayong araw, sa covered court ng Barangay Liwak Sur sa bayan ng Nagilian, ang napili ng LTO Nagilian District Office para sa caravan. Old plates po natin, kung 7 character yun o yung 6 character, tanggalin po natin yun. Tapos, hirahin na po natin, kuntingin natin. Huwag itatapot, ano po, tabi po ninyo maigi. Kasi pag napulot po yun ng masasamang loob, baka gamitin, kayo po ang hahabulin ng gobyerno po natin. Ano po, tago po yung maigi. Preparasyon po ito para sa No Plate, No Travel policy na ipapatupad po ngayong October 2025. So ito po ay nagdi-distribute po kami ng mga plaka para po doon sa mga narehistro noon pong 2014 to 2017 na wala pa pong plate na nai-release sa kanila. At wala po itong bayad. So lahat po ng binibigay naming mga plaka is wala pong bayad. Ang may bayad lang po is yung True Plate Tracker. So yung LTO Tracker po, yung iba po na gusto pong mag-order online, available po yung True LTO Plate Tracker. So yun po yung may bayad po kung ipapadala po sa kanila. Sinamantala naman ito ng mga motorista na wala namang gagawin ngayong holiday, mga bagong plaka lamang ng mga motorsiklo at tricycle, pribado man o pampubliko ang saklaw ng plate distribution ng LTO. Taong 2013 pa nang maibigay ang plaka ni Marlon, luma na ang disenyo nito at kailangan na ring palitan ng kasalukuyang standard plate mula sa LTO. Para mapalitan na rin po ng bago yung plate number kasi luma na po ma'am, tsaka tukla-tuklap na rin po yung plate number po. Kasi yung luma po, wala na, halos hindi na mabasa po. Aside po doon sa mga wala pang plate na naka-assign, nagbibigay rin po kami ng replacement plate. So ito pong nire-replace po naming mga plaka is yun pong mga may 6 character, 6 at 7 character. So yung mga old design plate po ito. So pinapalitan po natin ito ng mga 6 digits po nitong mga cascading plates natin. Mahigit sa 10,000 ang bilang ng mga plakang kailangang maipamahagi ng LTO Nagilian District Office sa 4 na bayang saklaw nito na kinabibilangan ng bayan ng Nagilian, Burgos, Bagulin at Bawang. Maaari namang makipag-ugnayan sa mga tanggapan ng LTO o di kaya sa barangay para sa gaganaping schedule ng plate number distribution. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.